Beloved brothers and sisters, good morning. We greet each other good morning. Iti agbubuya iti Facebook mas tayo na yung pagnabigat yung aming katapsan. Iti may isang ubing, muyo, iti may isang ubing gagangay nga nakulit, lalo no at datayak na. Diba? Nang siya, personally, iti ubing ko, 4 years old. Hindi naman anak ko, ang anak ko, siya I am suffering from GERD, hyperacidity sometimes. Ure pa ikipikot na ito sa simbang gabi tayo, ti parbangon, anak, mga ipaunag, doon makainumak, ti arak ako, Diyos ko, kas naklag kapsot nga umaigwaris ka na tayo. Hindi tirigat na ti at the GERD kan hyperacidity na. Kaya dapat hindi pa nagmisak namin nga, I was standing. Ito imak na nakakasjay, nakangato, big lang yan inot nga bumagbabat, kapsot dirig na. And this seems like kasla kala natin matumba, hindi namin ti epekto ti GERD and hyperacidity nga naglengget ka. Hindi okay mat aming BP, etc. Pero kasla ka na matumba. Hindi namin ti epekto na ti GERD. Makaungar kalaan no agkatinggat alsem. Nga danto pala mat danto karabukog mo. Dito anak ko, nasurusuro na namin, awan ano yung mga miniti baso nga clear, kana din napintas na pagganan ti Coca-Cola. Nasurusuro na ti uminom, ti Coke, Royal, and duma. Even iced tea. Nga sabi, kita kami nga mag-drive-thru yung McDo. One piece chicken, kanon na, with iced tea. So, kapilitan with iced tea. Pero I promise, gano'n niya man ti may parit to, ti anak puhan ko mabalin nga itod ko na. Ure ka sa nuntot pa nagsangsangit na. Pero hindi ta nakita na nagsangsangit at pakpakaasi di anak ko. Amoy tirik na nga malunag na may saka nga ama, agpakpakaasi di anak mo, ngahaan mo kayat nga itod di kayat na ure at pakpakaasi ko man. Hindi tinaganda, amoy din nga rik na siguro. Diba, tikas lang, nagmadi, jerik na mga haan nga patgan, nagpakaasi nga anak mo. Diba? Itsaya, nasurusuro na, Diyos ko, nagrigamot. Ang guminom tiko, ikapilitan subwang to, tinakad-adon, sabdo makainom tiko, tapno lang hang agpanaas di rusok na. Kung di madina na dadto mo, makaadunamot timangan, sapu-saputa. Agsapu-sapu, agsakit, di buksit, nagsapsaputi, efficacy oil, tapno umutot, apoy yung gabang sintomo, ito no sangkot, agpupo. Di ba? Nagmadilang di jerik ng nga ama. Ure, dagitiin nang raro na dagitiin na nga kanayon ng mga aywan ka, dagiti anak da. Nagiti anak mo agpakaasi, na kayat na itimay sa nga banag. Malunag di terik ng gapu, di pa nagpakaasi na, itod na. Beloved brothers and sisters, today we are talking about praying panagkarkararag. In the first reading and in the gospel for this Sunday, kas JT ibagbagana, kas JT ipalpalagip na, di panagkarkararag tayo. Ditiin tayo nga, diti agkararag tayo kiniapo Diyos. Diti palagip na no, kasano tayo ti panagkararag. Namin no, dadto mga kabsat ko alam, aminon tayo amin, hindi awan ti COVID. Go! Yeah? Awat ti COVID, sige. Nag-COVID. Apo, Diyos ko, aming nga sa santo. Diba? Diti rosaryo, mga tapukan, nga kabarbaro pa lang. Apo, narunot siguro, kakaigaw, nga kakasjay. Diba? Aglalo ada nag-positive ka karubang ko maunod ka pamilya, apo, maawagam amin. Ngamidi awan ti COVID. And thank you, Lord. Diba? Kasi nilaan, numidad ta COVID, Diyos ko. Nakapaspas na, ti pa nagkararag ti sa ngalubungan. Yeah? Dapat, digiti, alahambag ka na iso amin. Digiti, board exam, mag-bar exam. Ito no sakbay, ti board exam, bar exam. Apo, tulungan na kami mga agkararag. Please, apo, pang-aasim, tulungan na kami mga agkararag. Kunada, apoy kararada mo, uray suda, nagpasnag, apo, tulungan. Nakapasada, apo, Thanksgiving, kasilangan. Apo, Thanksgiving, kasilangan.
Sometimes we are praying in a different way and sometimes we are praying in a wrong way. Dito namin ti Madina, dito agkararag tayo nga kasi papasnag no adda ka sa pulan. Ngayon, kita nyo dito duma. Napanda nagpa-laboratory nga to uric, creatinine, kada iso. Ano dito ko ano? Uric, cholesterol. Dahil na nga to. Sugar. Apo nagpasnag na nagkarkararang. Apo Diyos ko, pakapalaingan nagtali. Ngami dinasalon at danida mo nagkararang. Hindi ang sakit na ng mo nagkararang. Pero doon si Buenos. Hindi awan sakit na, di daan mo ni Apo Diyos. Hindi ang sakit na, amo da amin ni Apo Diyos. Hindi awan sakit na, di daan amot karubada. Hindi agrigat da, amo da amin ng nakarubada. Di ba? Kasi tayo kami nilagduma. Agkarkararag tayo ko na tayo. Numahaan tayo mo't nga. Amo dyan pa nagkarkararag tayo. Tikas na agkararag. Nilagduma. Awan tikas ang pulan tayo kina Apo Diyos. We are praying. Ito na laglagahanan tayo. Di pa nagkarkararag tayo. Tikas lang agkararag tayo lang because we need to. Kung nanggagan tayo, imbaga lang agkararag tayo. Numahaan nga kasi di pa nagkarkararag ka kapsat. Nanggagan tayo kapsat ko. The Lord's Prayer in a different sa baling version. Kasi at the version ni San Mateo, at the version ni San Lucas. Ito na ito nga naibasa nga the Lord's Prayer. Ito yung man panasan na isiitang. Let us dissect. Una na dyan, kasi ito pa nagkararag namin eh. Umuna, ama madaydayaw kumaitinasan ko na nagan mo. Agdayaw ka maumuna ni Apo Diyos. Siyempre, dayawon mo umuna ni Apo Diyos. Apa yung masapol mo dayawon ni Apo Diyos? Kat Diyos, Ama. Diyos, Ama nga isot ng parso kada tayo amin. Isot ka po na nga amin ipanagdaydayaw. At dati dito, amoy at nagibati mi ini. May panggap anak umununa. Gloria, wano pa nagbabawi. Tipasat timisa. Alam, nagbabawi ka, di ka pwede dinaydayaw ni Apo Diyos. Kunada. So, ka po nang umununa, panag-gloria, nung ti panagbabawi. Daydayawan tayo ni Apo Diyos. In a right way. Nagdidaduma sa bali panagdaydayaw da ngamin kinapo Diyos. Pero haan tayo mo't mabalin nga i-judge ida. Sa bali kanya tayo, sa bali mo't kanya da. Kasi di dyan ti amuda nga panagdaydayaw kaniapo Diyos. Pero the first part of prayer na isursurong kada tayo ti dayo nga Domingo, masapul nga umuna, dayawon nga umuna ni Apo Diyos. Ama anay langitan. At dami natin po na nagat, amaming at dadjay balay mi, nararamit ti. Pilosopo ng danduma. Pero masapul iti aming nga pa nagkarkararag tayo. Sometimes namin no dati nagkararag tayo shortcut. Ingka nasikot di tawat mo, di ka pwede dinaydayaw ni Apo Diyos. Kato muna masapul na dayawon mo muna ti Diyos, ti pa nagkarkararag. Because iti ko natin or nagkarkararag tayo kinapo Diyos, that sa form part, iti pa nakisarsarita tayo kunkwana. Kat di ba, no, makisarita ka ni Apo Mayor, kat alangan nga mo nga po nang gumaling Mayor, kat, hoy, kumamat. Andrigit yung officialis tayo, kat, hoy, sika, ikaw mantikas tayo, nagiti ka sa pulang, medyo barangay ko nang marod. Haan! Yung di ba tayo, dayawan tayo, timadaydayaw nga Apo Mayor. Di ba? Kasi mat ka ni Apo Diyos. Dayawan tayo nga umuna ti Diyos. At dayaw tayo nga umuna ka ni Apo Diyos. Itiin tayo nga pa nagkarkararag kinpuana. Ti may kadwa, mananagtoy, ited mo kada kami, ititaraon mi itinaldaw. Kalpasan nga dinaydayaw mo ni Apo Diyos. Kalpasan nga intayo nga dayawan ni Apo Diyos. Ijay nga intayo nga agdawat. Edi ko na narunod do mga minti pa nagkarkararag tayong sign of the cross. Apo kastoy ti masapul mi. Apo kastoy. Shortcut. Inka kasigod, di ka pwede dinaydayaw ni Apo Diyos. Baka di ka pwede mawat dispensa ti nagbasula. Diba? Sa kitaan nyo timisa tayo. Umuna agdaydayaw tayo, agbabawi tayo, agkararag. And then, ijay katingnaan timisa. Di jay tayo may pandagiti pagyaman, dagiti na isang sangayan nga dawat kung pagkag, dagiti karkargayo, di sobre nga pa yung karkararag. Ijay tot pa kayo panana, katingnaan timisa. Diba? Ijay. Isod ka po na nga, no, yung tayo magdayaw kinapo Diyos, ijay tot na ngayon tayo magdawatan, dagiti kasapulan tayo kung kuwana. Namunod at mga amin, di pa nagdawat tayo, kaya tayo instant.
Tas lang dete, ti pa nagkarkararag tayo, dete ti kayat tayo, Apo masapul ko ti kastoy, pak! Kaanmod nga kasi ti kayat ni Apo Diyos. Kasi iti pa nagkarkararag tayo, sungsungbatan ni Apo Diyos, iti karkararag tayo, nga dadto mareklamo tayo nga reklamo, awang matan ti itad ti Diyos, awang matan sumbat ni Apo Diyos, ngamahan tayo gayang mapanpansin o dadto, madagiti sumbat na, kasi tilangan naman tayo nga sumbat, literal, no kwarta ti dawatan tayo, ti kayat tayo nga itad, na kwarta kasangwanan tayo. Naman nga kasjay ti bagbaga ni Apo Diyos. No, ang dawat tayo ba'y ni Apo Diyos, kas lang susuutan na tayo eh. Apay. Tatikni ko na, hantay nga marik na di pa ng sumbat na apay. Because kayat na, nga dito pa nagkarkararag tayo, anusan tayo. Di ba rin? Kasi lang madalang, masapul tayo, kung nangarot, example ko, ang dawat ka, ang pagpakaasi ka. Tahaan mo't nga instant, ti kayat ni Apo Diyos. Ang ganhaan nga amin nga dawatan tayo, itod na. Apay. Kasi no, anak ti may tutok kan rumbang, ti jalaan ti itod na. Itangan nyo, alangamot na dito, nagkararag ka ko, makasurong ka, nakitang ti karubang ka, Apo Diyos ko, sakit ko, mabuksik na dito karubang, dito ismosa. Alam nga itod ni Apo Diyos diyan. Haan? Arisitan na mo't, akitan na mo't, anya ti rumbang ka na, nga rumbang nga may paay ka na tayo. Oh, di ba? Ang dawat ka, kaduang kinabak ng kinapo Diyos, kag panunutan nung kitaan na ka mo, testingon na ka, nung ataik ka, ti adungang kinabak ng adungang kwarta, dito yung atawanan mo ng atang kwarta, pagpasindayag, pagpalasto. Kaya, di ba? Ano nun na ata, itulong na itong atati sa bali nga tawag kasapulan, nung pagpasindayang nalaan. Ang dawat tayo ti salunat. O nung nasa lunat, dito yung atawanan mo na di sa lunat na, baka mabannalaan pagpaspasin na yung pagpalpalastugman nung nasa lunat, dito yung tao. Kasi di kahit ni Apo Jesus ti panagdawat, kasi di kahit na nga ipalagip ka na tayo. Ano, ang dawat tayo, nga instant, ang dapat na kita pa'y kararagnog ko ang. E day, naka mo no, makabasol pa yung tipadi nung daduman ang nasumbatan ni Apo Diyos, ti kararag na. Apoy, kararagan na man, tado maingat ko man, ti sakit ko. Ito yung kahit ti panang ipagarum sa tinang tao, no, yung batay ni Apo Padi, ti iman ang pak, magic, awan ng sakit na. No, handa marik na ti panagimbag dagat, dito nga Padi, at dapat din may isang parokya, iji asadag ti baybay. Parokya ka nung asadag ti baybay. Nairanamon namin nga din, yung Padi nga imuno na, ado ti kanayon da nga makalapan. Nagsisinukot dagiti Padi reshuffling, nasukatan di Padi da. Basit ti makalapan da. Amuyo kano ti kuna ti tao, malas deta nga Padi, di na mo mangikararag ka da tayo. Di ba? Duma nga min, kayat tayon, agdawat tayon kan Apo Diyos, kat alan. Ete, kunana kumang kat agdan, dete daw dawatan tayo. Lumaan nga kasi ti isurusuro ni Apo Diyos ti panagdawat. Ti isurusuro ni Apo Diyos ti panagdawat agan anos nga agururay ta He is answering all our prayers kunak manan ulit-ulitan in His own precious time. And He is answering prayers haan nga literal yung dinawat mo ng mabalin nga iti sabali nga banag nga pakagunudang iti DJ nga karkararag mo. Mas lang kumatay ko na dangarot nga agdawdawat ka ng mga amadaan ka ti kwarta. Pwede ang istorya pagkakatawa. Agdawdawat ka na dumawat ti kwarta. Agdawdawat ka ti masakol mo ka na Apo Diyos. Limabas ka nagpatayat weteng agtaya ka di ka nagtaya. At natagtagainap mo nga numero. Di ba? Kung saan ka, Apo awan ka ng mga sa nga pamilyang. Nadamag mo nga danapan nagpadaya, nung gabuti kinasadot mo nga mapan makidayag, awang kanam Asa nung arod, di ba? Kung saan gat, awan ti masapul ti pamilya, nung adamang ijaya kang ka ti trabaho. Nung gaputan napili, kahamo kinati napan nagtrabaho. Kasanong arod nga mapaadda di iti addaken ka. Kasanong arod nga matungpal da iti dawdawan mo kinapo Diyos. Kat nang ibaunan ti sabali nga wagas, tapno masumbatan ti panagkararag. Ito da iti kararag tayo. Panagdawat. Masapul magdawat tayo, masapul usaran tayo, ti panunod tayo, ti kinaanos tayo, nga aguray ka dagita nga dawat, nga itad ti Diyos, para kada tayo. May katlo, wala na dyan, pakawanan na kami, bueno pakawanan mo't dagiti nagbasulan mi,
tapakawanan may matdagiti nakabasol kada kami. Dito tinagrigat para kada tayo kakapsa. Di ba? Kasi ano mga patay ko na tayo, kano din ng panang sermong ko, may kayam nga ikararagan, dito karo ba mga kabis-bisit mo? Di ba? Baka, nakitek, sasango ti barangay, may panggap ti chismis. Kayam nga pakawanan. Ano dito, agad na lamano kayo. Di ba? Nung pakawanan tayo, nagkitikakabsat tayo. Dito yung amin tinarigat nga po kada tayo. Nagrigat tayo taapo. Ulan amin. Even siyak no daduma. Pakawanan. Nagkitik nakabasol ka. Pakawanan, nagkitik aramid ti datos ka. Narigat. Kaya ti pagrigatan ti tao nga talaga. Yung kabuta isurusuro niya po Diyos. Isurusuro niya po Jesus nang nagan tayo. Aramidot tayo kadlatan. Abay. Kasi nung mamakawan tayo, lumag-an mo, nung pakawanan, ti process ngamin, ti panang pakawan niya po Diyos kadete, dawatong ti pamakawan na, itut natin ka, haan lang nga nagpatingga di jay. Masapul mo't no, an na, dagiti dadagsun, ti barokong kun ti pusong, ijay mo't nga waswasang. Di jay nga mangrugi, iti proseso ti pan nakapakawan. Ti panang pakawan mumot ka, dagiti agar-aramid ti datos kinsa. Dagiti mangpadpadatos kinta. Nalaglag antirik na, nalaglag anti panunot, nalaglag anti puso. Kaya sa dagiti agdanga ka na yung impong ti sakit tinatom mo. Sumanudad dumapay ngamin kakabsatang na itot ni Apo Diyos dagiti dawat tayo. Because we are asking for forgiveness, yet we are not forgiving others. So ka po na siguro daduma, adulan ta dagiti dadagsun ti biyak tayo, uray kasamot pa nagdawdawat tayo. Kasi hantay nga maaramid di may katlo. Dinay dayo mo ni Apo Diyos, nagdawdawat ka. Nung awan answer di pa nagdawdawat mo, because di may katlo, narigat mo nga ubraan. Which is panang pakawan, tapno itudbot ti Diyos ti panang pakawangking ka. Di tirigat na katapsa. Isod ka po na nga itiday ito nga Domingo, we are reminded, palpalagipan na tayo ni Apo Diyos at kararag tayo because prayer is the most powerful weapon. Kuna na nga ron, di ba? No adati pagrigatam at kararag ka, di nga ron, ti kisurusurod na nga kanayon. Di, mo yun, dati example ti, on my own personal experience at may panggap ti pa nagkararag. When I took the civil service exam, first time, apo ko, binasak mo dito reviewer na ito, the cover to cover. Binasa? Ngayon nalipatak, tinagkarara. Hindi na adakam the testing room, nag-sign of the cross lang, ako tulungan. Hindi lang, pero before, in preparation, I did not pray. Ay kasi nga po Diyos bagsak. Second time, nabana. Nakita dito, hindi dandani. Nakita dito pag-review. Bye-bye, amman. What I not inalak dito rosary. I pray the rosary every night. Mapanak dito, kararagan lang ta. Awan review. Amo yung hangkong panang ipangas. Nagpangas ka apo ko na yung siguro. Ngamidin ta masadutak na ag-exam, kabuduan da examon. Nakatugawa lang ta nga. Ini-mini, may mo. Ini-mini, may mo. Pugpug to akong dyan, sir. Ngam di jay nga narik na iti divine intervention bunga ti panagkarkararag ken Apo Dios. Pimasaa, pasang awa, 80 ti pagpasaan, 80.75. Ti score ko. Di ba? Kasanong nga ni-explain di jay. Jak mo nag-review, binugpug to No di ka dikin sinong bata ni Apo Dios ti kararag ko Haan nga ta? Di amin ninong Oh. May mami sol, haan nga ta? Kaya awang may inubraktab na makapasaahan ng nag-review. Nagpugpug to akpay ti answer. Yung DJ laan, DJ nga sumbrag, dito masapul nga partner, ti panagkarkararag tayo. Ano DJ? Panagtalag, panamati ka na po Diyos. Kasi no daduma, agkararag tayo, nung kurang ti pamati tayo. Agkararag tayo, nung awan ti panagtalag tayo ka na po Diyos. Agkarkararag tayo, nung kasdan dito, awan tumon lang. Diba? Dete, ang karkararag kasi papasnag ka, nung tunmalpas ti pa nagkararag mo, dete, han mo nga narit na, you did not even feel na intunubigan addan, dete, sumbat ti kararag mo. Malagip ko man ti istorya na iti may isang barangay nga,
agtaltalon amin nga umili na dyan nga barangay. Kung natin may isa nga bakit agkararag tayo iti siyam nga aldaw, at da iti basit nga dam na ijay. Swift ko na dan sa Small Water Impounding Project. Inaldaw da nga mapan di jay, kaning baga di jay bakit intun may kasyam nga aldaw din ti panagdubdubena, agtutunton ko na di jay bakit. At da may isang ubing nga si Didunnog. Nabanda inaldaw da mapan, ijay dam, umuli da magmag na. Every 3 o'clock in the afternoon, mapan da ijay dam, agkararag da, agnobena da, itugod da iti mahen ni Mama Mary. Karkararag da ijay. Iti may kasyam nga aldaw, gaputaon nagtatitudo na pandalagta. Nung dito may isang ubing, kinatkatawaan da. Apay, itaintugod na nga payong. Siyempre, kimbaga dyan, bakit agtudon to iti may kasyam nga aldaw? Luckily, nagtudo iti may kasyam nga aldaw. O, nadismaya dagiti bakit lalakay. Dito ubing, na nagtalag, nga agtudon to iti may kasyam nga aldaw, di jay tinakapudno ti panagkararag na tinapo Diyos. Kas jay katabsan. Bottom line, agkararag tayo, at daydayaw tayo, apapakawanan tayo ti sa sinuman. Nung masapul nga addaan tayo mat at ti panagtalag tinapo Diyos. Iti kararag tayo, mamati tayo, nga umuli tinapo Diyos, agtalag tayo, nga itagnan to dagiti tawat tayo. Prayer is useless without faith. Prayer is nothing without faith. So pray with your faith. Amen.